Ayan na, madam, oh. Double lining, canvas material, kasha medium wallet. Ay, long wallet, madam. Hindi, nantok na. Ako nga kagabi, madam, nantok na din eh. Ayan, double lining, canvas material, kasha long wallet, umbrella, at saka turbo pan. Order ka na, ma'am. Ano bang gusto mo, madam? Ganyan siya, mga sisi ko, ah. Makapal po yan, mga sis. Ma'am, ano, naka 199 din siya. Ganun pa din, mi. Naka 199, nakapin po yan. Okay lang. Ganyan siya, mga sisi. Yeah, kasya po long wallet, ah. Long wallet, umbrella, turbo pan, pampaganda sis, pwede naman, kasya naman. Ganyan may pa-handbag tayo. Ganyan yung kakapal yung pa-handbag niya, sis. Yes, ito yung likod, madam, oh. Tinan mo naman likod, may pa-secret pocket pa. Ayan, ang loob ng ano natin, pocket. Canvas material din, kasya pa cellphone. Ayan, maka-order ka na, ma'am. Ito naman, ma'am, meron siyang side pocket. Yung mga pocket po. Ayan, may pa-pocket dyan. And then, may pa-pocket din